Officially opens, ladies and gentlemen. Let's give the floor for 20 minutes in the affirmative side. Reverend Father Darwin Gitgano. Mayong gabi tanan Magandang gabi senyong lahat. Ngayon, ngayong gabing ito, patunayan natin na ang Iglesia Katolika o Roman Catholic Church maoy nag-compile sa tibuok sa buong Biblia. So, Bisaya, Tagalog, rata, no? kay, na nag-request, bro. Pwede sa Bisaya. Oh. Uh, uh Sisimula tayo magsalita ng salitang ugat ngayon na binuo ng mga barikos. No? Uh, tungod sa mga daghang request bisaya kinindagwain yung kaatbang mapipilitan tayo no? so ngayon uh, pumirma si Pastor Rian ito po yung topic na ating i-discuss ngayon ang Iglesia Katolika o Roman Catholic is the one who compiles the whole Bible So ngayon, isa lang haligi lang ang i-present ko sa inyo. Sino ang nag-compile sa Biblia? Unang-una, uh, sa uh, muna tayo ng definition of term para meron tayong common understanding sa mga terminologies na gagamitin natin. Una, ano ba yung kaulugan ng Bible? Dito sa Funk and Wagnall Standard Dictionary, Volume 1, page 102. 35 Bible noun The writings of the Old and New Testament as received by the Christian Church as divine revelation. So ano pa yung Bible consists in the Old and New Testaments. Yan po ang buong Biblia. Ano yung buong Biblia? Old and New Testament. Maliwanag ba? Parang meron tayong common understanding. Ngayon, punta naman tayo sa term compilation dahil ang ating main idea, central idea, isa lang. Sino ang nag-compile sa Biblia? It is not about the true church. Ang ating discussion is not about the true church. It is not about the authorship of the Bible but it is all about the compilation of the bible sino ang nag-compile? so ulitin ko ha it is not about authorship of the bible it is not about the true church but it is all about one central idea who compiles the bible so ngayon parang meron tayong common understanding sa term compilation ah uh, dito sa the same In, uh, dictionary. Compilation, ang kaulugan ng compilation is noun that which is compiled as a book made up of material gathered from other books. Ano pa yung ano ba ang kaulugan ng compilation? Gathering of existing books. It is not all about authorship. The term compilation is gathering of existing books na meron nang nag-exist na mga aklat. He gathered the existing books. Plural po, existing books. Yun po ang term compilation. It is not about authorship of the Bible. It is not about, ang aming discussion niya, nun, it is not about the canonicity of the Bible. But referred only on the compilation of the Bible. Sino ang nag -compile? So, pangalawa na definition dito naman sa The World Book Dictionary, Volume 1. So, historical ang presentation natin. Pangalawa, patristic document. Dahil magkukote tayo ng mga church fathers. At i-quote din natin ang Protestant father na si Martin Luther mamaya. Meron tayong church fathers, meron din silang Protestant father. Isa na nito ay si Martin Luther. So, pangalawa na document, the World Book Dictionary, Volume 1, page 423. Compile to make or form a book. So, anong kaulugan ng compilation? To form and to make a book. Yan pala ang kaulugan ng compilation. Balik tayo sa tema. Patunayan natin ang simbahang katolika o romana katolika ang siyang nag-compile ng buong Biblia. No? Hindi yung particular lang, part of the Bible, but buong Biblia. Siya ang responsable, wala nang iba pa. No? Sa pamagitan ng mga church fathers niya. Una, i-quote natin ang isang akda. Muna ng si, isang Bible scholar ng Baptist Theological Institute. Si Dr. Lee Martin MacDonald, page 16. Kinu-quote po ni sa isang Bible scholar na Baptist Bible scholar na sabi niya dito, si Bishop Melitus of Sardes, one of the church fathers in the second century, who provide what is possible, the earliest known Christian canon of what he termed the Old Testament. Sino pala yung nagsasabi, nag, unang nag, nag-coin sa term Old Testament bishop pala. Obispo. Hindi protestante, mga kapatid. Bishop of Sardis. Kinu-quote ito at ini-accept ito ng isang Bible scholar ng mga kapatid natin ng mga Baptist. Sinong pangalan? Anong pangalan niya? The Bible, uh, Lee Martin MacDonald, page 16, The Bible Canon. Pangalawa, sabi niya, seeking to acquire accurate information about which books should be accepted as canonical. Sabi dito, inaamin niya, nang una pala na nag-coin sa term Old Testament ay isang obispo. Bigyan natin ng palakpak ang Diyos. So, kinu-quote po ito ni galing sa, hindi po ito Catholic Bible scholar, mga kapatid. Isa po itong theologian, at Bible scholars, one of the Bible scholars of the Baptist Theological Seminary. At sabi niya dito, isa na mga Baptist na author, si Dr. Sloan, saan yun po? I-prepare mo muna. kinu -quote niya yung numerous church fathers of the Catholic Church. Unang-una, Clement of Rome, 95 AD, mentioned at least eight New Testament books. Meron na silang hindi pa final, mga partial na mga listing of the inspired books. No? Sa first century, si Clement of Rome, Santo Papa po natin ito, eight New Testament books. Si St. Ignatius of Antioch, 115 AD, mentioned seven books in the New Testament. St. Polycarp, mga church fathers po, ng Catholic Church po ito, Sino nag-quote nito? Si Dr. Slogan, isang Bible scholar na naman ng Baptist uh, Seminary. So hindi po ito, hindi ako nag-quote ng mga sariling atin. Dahil it is uh, self-invested interest. So Saint Irenaeus acknowledged 21 books. Uh, 'Yun ang sabi niya ni Dr. Sloan, isang Bible scholar, isa sa mga Bible scholar sa mga Baptist Seminary at Theological institute. At kinukote din niya si Saint Hippolytus sa taong 235 AD. Recognized 21 books. At kung gagamitin nila, sasabihin nila sa sunod na sa ating discussion ngayon, Father. Uh, bro Darwin, uh, wag mo lang akong tawaging sir dahil hindi naman ako maestro, no. Bro na lang, pastor. Dahil nila apadre din. Okay lang ng padre. O oh, sige then si pastor uh, Archie uh, Sir Darwin no or priest Darwin so <laughs> brother na lang no? so ngayon dito naman tayo sa kung gamitin nila ang uh, mutarian canon mamaya uh mutarian canon it is owned by the Catholic Church this is a latin uh, transcription at meron tayong document kung hahanap sila ng document at gumagamit yan sila na mga uh, due to Canonical books, ang Morotarian Canon. It is very, it is owned by Roman Church, a Latin Church. Meron tayong document nito. Mamaya ipakita ipa natin kung maghanap siya. Dito naman tayo sa Harley's Bible Handbook. Still a Protestant book. Ang una pa lang nag-coin sa term Old Testament si Bishop Eusebius and uh, dalawa Dalawa po ito, no? Si Bishop Eusebius and si Bishop Melito of Sardis. Sa New Testament naman, kino-quote ko lang ang sinasabi niya dito. Nandito yung mga aklat natin si Tertullian, Saint Irenaeus ang nag-coin sa term New Testament. Sino ang nag-coin? Sinong unang nag sa term New Testament? Si uh, one of the church fathers, Tertullian and Irenaeus. No? And, 9 minutes and 30 seconds remaining. And then, kinu din niya na Council of Carthage uh, after sa mga church fathers ang dami nila meron silang mga listing of inspired books pero ang last scene niyan ay hindi yung mga church fathers but the the pope and the bishops the councils the synods of the catholic church ang una na konsilyo sa simbahan ang nag declare na ng salita ng ang biblia ay salita ng dios Ah, by the way, ang unang gumamit na term ta-biblia ay si St. John Chrysostom sa taong 1st century. St. John Chrysostom, ginagamit din yan sa ating mga kapatid na mga Bible scholars na mga Baptists, hindi lang sa Catholic. So ako po, while nag-search -nag ako, nagbabasa kami, na-amaze ako dahil tinatanggap pala ito ng mga Baptists, ang mga Church Fathers ng simbahan. At kung sasabihin niya, Father, yung mga church fathers na yan, mga Romano-Katoliko ba yan? Babasahin natin ang document, mga kapatid. Nandito sa ating kamay, ang Young Student Learning Library. Young Students Encyclopedia Learning Library, page 2,462. Sabi dito, Roman Catholic Church. Makinig kayo. Roman Catholic Church, for the first thousand years after the death of jesus christ, all christians were members of one religion, christianity. there were no separate sects wala pang ibang sikta, or branches of christianity as there are today. the word catholic means universal. and for those first thousand years, all christians were members of the catholic church. bigyan natin ng masigabong palakpakan ang katotohanan. Kung sasabihin niya, yung early Christian, it refers to the Roman Catholic Church. pero tayo yung document. At ibibigay pa natin mamaya kung magtatanong siya, mga kapatid. Mga kapatid, nandito din ang Protestant Father of Protestant Churches. Ito po ay Luther's work Sermons on the Mount of St. John. Sermon po ito. Pages. Babasahin natin. Hindi po ito atin. Ka Martin Luther po ito. Ang unang naging ama sa mga Protestant Reformation. Pages. 304. Babasahin ko sa inyong harapan. For it is exceedingly difficult to deprive them of this argument and to talk them out of it yes we ourselves find it difficult to refute it ano ba yung mahirap nating kalabanin ano ba yung mahirap nating i-refute ano ba yung mahirap nating i-deny sabi niya especially since we concede ano ba yung concede? Soko na kami. Exceedingly difficult. Anong term ginagamit ni Martin Luther? Exceedingly difficult. Pinakamahirap na i-deny natin. I-discredit natin. Ano ba yung mahirap i-deny? Mabasahin natin. Patuloy tayong magbasa. Since we concede. Ano ba yung concede? Surrender na kami. Kung may kalaban kang politika, politiko, at natalo ka, pupunta ka doon at suko na ako. Ikaw na ang nanalo. No? Anong right term na ginamit niya? Since we concede. While nagbabasa ako nito, nakikita ko ang humble ni Martin Luther. No? Inaamin niya, hey, it is exceedingly difficult to refute it. Ano ba yung ah... Uh, is exceedingly difficult as we must kinakailangan na aaminin natin that so much of what they say is true lahat ng sinasabi nila ay totoo ano ba yung sinasabi nila na totoo patuloy tayo that the papacy ano that the papacy has god's word and the office of the apostles And that we have received the Holy Scriptures, baptism, sacraments, and the pulpit from them. Exceedingly difficult. It is difficult to repute it that we receive from them the Word of God, the Holy Scriptures. Sino'ng nagsabi nito? Hindi si Father Darwin, kundi ang Father, Father of Protestantism. Patuloy tayong magbasa. What would we know of this it were not for them? Therefore, faith, the Christian church, Christ and the Holy Spirit must also be found among them. Among the papacy. Grabe, no? And then patuloy tayo ating basahin dahil ang ganda nito. I then, what business have I then to preach against them as a pupil preaching against his teachers? It is very impossible na ating atusuklan ang atong mga maestro because the teachers is the magisterium, the Catholic Church. Bigyan nating papuri ang Diyos. Wala akong magagawa dahil ako ay isudyante lamang. They are my teachers. Sino ang teacher? The Roman Catholic Church. Patuloy tayo. Now, there, and then there come rushing into my heart thoughts like this. Now I see that I am in error. Ako po ay nagkamali. For who dares oppose the church of which we confess in the creed. Sino ba ako na mag-oppose sa simbahan na pinoprofess natin sa credo natin? No? Patuloy tayo. Sabi niya, I believe in the holy church. Now I find this church in the papacy. Sino ba yung merong papa? Di ba? Ang Roman Catholic? By the way, ang ating discussion ngayon ay hindi about true church, kundi about the compilation of the Catholic Church, of the Holy Bible. At dito, sa aklat, sa isang Protestant uh, theologian, ini confirm niya na ang Concilio sa Carthage of the Catholic Church formally established the New Testament canon. 27 books in the New Testament as we know them, expressing what had already become unanimously judgment of the councils, synods of the Catholic Church. Sinong nag-akda nito? Harley's Bible, handbook, page 1074 to 1075. So ang ginagamit natin ay mga protestante ng mga Bible scholars. At isa sa mga pinakasulid na nag-attest nito na hindi niya kaya, exceedingly difficult to refute, exceedingly difficult to discredit, because we owe from them the word of God. Sino yung them? To the papacy of the Catholic Church. Amen? Kung walang simbahang katoliko, walang banal na kasulatan. Dahil sa pamagitan ng mga church fathers, sila ang nagpreserve sa mga fragments, sa mga aklat sa Old Testament at sa aklat sa New Testament. Without the Catholic Church, we don't have compiled Bible before our presence. Therefore, napatunayan ko mga kapatid na walang... Okay na. <laughs> Oras na. God bless. Magandang gabi sa ating lahat. Okay. Time is off. Ladies and gentlemen, for the interpellations, mga pagbungkag sa gipabarog ni Reverend Father Darwin Gitgano hatagan to og napulog lima ka minuto sa pag cross-examine gikan sa negative side Pastor Rayan Fuentes or a series of questions Okay na? my test. Okay, yeah. So, lingkod unta ko kay lingkod man ka. Tindog ko. <laughs> Alright, salamat, Mr. Moderator. Uh, Padre Darwin, ingingon ka nga ang kahulugan sa Biblia, imong gidefine ang term, nga buong Biblia ang i-compile sa Romano Katoliko and then it consists of Old and New Testament. Okay. Ang akong pangutana, una sa tanan. Una sa tanan ang akong pangutana, Matawag ba ni mo Biblia kung New Testament lang? Yes or no? Uh, unang unang? Part of the Bible, not whole Bible. Yes, uh, Mr. Moderator. Rule po, according po dyan, meron po tayong kategorikal na yes or no. I want to hear the yes or no first and then explain, please. The question is categorical, which calls for the answer yes or no. Again, matawag ba kini ng Holy Bible? kung New Testament lang, it can be answered yes or no. Una, yeah, no. Tungod kay by definition, the Bible, the writings of the Old and New Testament, na sa dictionary po ito, standard dictionary, pwede tawagin natin part of the Bible, but not whole Bible. Dahil yung ating topic dito, kung ulitin natin, buong Biblia ang kinukumpile, not part, but buong Biblia, kapatid. Alright. So karon. Karon kay part ra man siya, dili man siya buong Biblia pangutana. Sa wala pa ang Romano Katoliko, do na nabay Old Testament? Yes or no? Ah. Uh, uh, yes. There is already existing Old Testament and then let us quote again the standard difference. Hindi no personal opinion ko ha. Universal World Reference Encyclopedia, sabi dito, the Bible, the sacred scriptures of Hebrews, the Old Testament and the Christians combine into one book. It is called the Bible. So, yung sinasabi mo, it is part of the Bible. It is not yet the whole Bible. Yung topic na pinipirmahan mo, whole Bible, not part of the Bible. Okay. Sa ato pa, sa ato pa kay yes doon na, na di ay Old Testament sa wala pa'y uh, Roman Catholic o ang Biblia nga ay mong ipamatudan old and new. Pangotana, kinsa may nag-compile sa Old Testament nga diha na di ay sa wala pa ang Roman Catholic. Salamat, Ikson. So, ang term compilation, the one who gathers the existing books. Kinsa, ang mga Church Fathers. Kikutlo na sa inyong Bible Scholar si Martin MacDonald iyang gi-attest nga si Bishop Melito of Sardis, bishop ang nag-coin sa term Old Testament, not Protestant. Okay. Ang imong tubag nga si Melito's nag-coin sa term nga New Testament. Old Testament, Old Testament sorry. Ang nag-coin sa Old Testament si Bishop Militos. Pangutan: kana bang nag sa Old Testament, Parihas ba nas nag sa New Testament uh, sa Old Testament? Yes or no? Uh, unang-una. Yes or no? Ah, uh, o yun ko si supak Supa ko si Bonggiyunan. Mayor. Moderator. The answer is a, yun ba nili, We need diba? a categorical challenge uh, first. There is a ruling that if a question calls for yes or no, a categorical question, the speaker should answer yes or no. And after that, qualify the answer. Proceed. Oh. Pumalikon. Akakumpangotan na Padre Darwin simple yung yes or no. Parihas ba ang nag sa nagcoin coin ng Old Testament ang Old Testament? Parihas? Dili? Yes or no? Una. babas No. Okay. Ah, uh, babasahin natin yung dili, dili. <laughs> Ang sabi ni Lee McDonald, bro, ipa open mo. Dili. Yung ginagamit sa Council of Jamnia, hindi yon official book po. Yan po ang sinasabi dito sa The Bible Canon by Bishop, by Lee Martin McDonald. Sabi niya, basahin ko muna The List of Books Acknowledged to the secret Scripture in the Council of Jamnya referring to the Old Testament, sabi dito, there does not appear to have been any recognized group of individuals speaking on behalf of all the Jews, both inside and outside the land of Israel regarding religious matters near the end of the first century. Some scholars argue the decision regarding which books would be included in the Jews' sacred collection of scriptures had been long before the Jamian meeting. It is not representing the whole Jews. So, hindi pa nila tinatanggap yung tinatawag niyang Old Testament. Kahit ang mga Jew, wala pang final listing. Okay. Gipangutan natin ka ganina kung parihas ba ang nag sa Old Testament o ang nag-compile ingong kadili. Gipangut imong gig, uh, gigamit si Miletus of Sardis nga nag sa Old Testament. So, imo bang tindugan karon nga ang imong tubag nga si Miletus walay labot sa tema nga compile? Yes or no? Unang-una, uh, kasali po. Yes Dahil, or no po. Yes or no po. Yes, kasali po. Dahil yung process sa compilation is gradual. Siyang unang Nag-term, nag-coin sa Old Testament. Hindi protestante. At mayroon din siyang own listing. Um, own canon. So kaya nga, naka-influence siya. Nakatulong siya sa pagbigay official canon, gradually, sa official uh, listing of inspired books in the Old and New Testament. So yung sinasabi mo na Old Testament listing, Meron ng listing. Pero ang official, the old and new, yung topic natin eh. Hindi lang Old Testament. It is part of the Bible. So, ang pinopromote ko, yung whole Bible, the old and new. Patunayan mo na hindi nag-compile. Ah, mamaya, ipakita eh, okay. mo yung mga ebidensya mo. Okay. Hindi din so, katoliko na oh, nag-compile. Time na daw, time. Okay. Alright, so salamat sa uh, imuhang uh, sagot. So ngayon, uh, next na tanong. Aware ka ba na meron pong mga translation sa Old Testament like the Septuagint before the New Testament. Uh, before the before the Roman Catholic Church. Aware ka ba o hindi? Uh, sinasabi ko na, na kanina na it is referring to the Old Testament. So ang ang topic natin o oh, ang topic natin is Old Bible. It is part of the Bible. Okay? Uh, we focus on the compilation, not to the translation. So who compiles the Bible? We never... Uh, the central idea is all about compilation, not translation. So it is a side topic. All right. So sa ato pa, okay. Kung walay labot ang translation now, I want to ask you, mahimo bang maka-translate kung walay gi-compile nga Old Testament? Mahimo dili. Unang-una, <laughs> uh, yung topic natin is compilation na translation. Yes. So, uh, um, madali no, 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 no. Mr. Uh, Moderator, Mr. Pa ako, Mr. Moderator. Uh, objection, wala ah, pong kategorikal lang na dinig ko. Okay. So, my question is simple na dahil hindi, dahil hindi raw translation, ang tanong ko kasi, because the point is, Mr. Moderator, meron ng Old Testament na parte ng Biblia. So I want to ask, kung pwede bang maka-translate kung walang kinompile ang mga, yung mga nag-translate ng Septuagint. That is still compilation. So, can they translate without the books being compiled already? Yes or no? Objection, Mr. Moderator. Hindi, at ang central idea is compilation, na translation. So, binabasa ko ang kaulugan ng compilation. It is gathering of existing books. Correct. The one who gathers. The, Yun po ang topic natin. Focus ka at huwag ka -gawa ng ibang topic. The moderator would like to clarify. The question is, can verb be translation Without a compilation. Possibly, ba ngadunay pag translate, pag hubad sa pinulungan, compilation. And take note, kining compilation is a condition precedent. mo nai una misunod ang translation. So, mo gyod ang compilation, pa ang translation. That is a condition precedent. The question should be answered. Mahimo oh, ba nga doon ay translation kung walay compilation? In other words, compilation gayod maoy mo una. The translation Salamat. shall follow. Yes, Proceed. Yes, Mr. Moderator. Oh, Nag-compile na nga eh. No. So, after compilation ni St. Jerome, the, whole, the Latin official sa 4 by Pope Damaso, Ah, objection Pero, po, Mr. Moderator. Objection, Mr. Translation. Moderator. Uh, sabi niya translation. The the moderator would like to give chance for the speaker to proceed with the answer. Any objection, you can do it by a follow-up question. Proceed with the answer. Salamat, Mr. Moderator. So, ini-establish ko na na ang na, nag-compile ay ang Catholic Church. Pero pupunta siya sa translation eh. Pero susundin natin. Sino ang nag-official translate hindi din Protestante ang isa sa mga pari sa Katoliko, Latin Bible of the Roman Catholic Church, the Vulgate, or the Common Bible as it is known, which has been approved and protected by popes and church councils down to this day. Saint Jerome, the man who would make this Latin Bible. Kisa mo si Saint Jerome, the father of the Roman Catholic Church. So, hindi pa rin protestante ang nag-translate. Okay. Oh, Mr. Moderator, pwede na noon mo object na humana siya tubag. You can... Your, if you do not like the answer, reserve it during the rebuttal. Okay, period. Mr. Moderator. Eh, so, with the researchers, reserve it with the rebuttal. Proceed with the ka, question. Objection, Mr. Moderator, ha? Wala, kaya wala ko nakauyon oh, siya ang sag... To, pangutana. Ingo man ang atong rules, tubago nang pangutana. Tubag, tubag, tubag. Ang pangutana na ko, Mr. Moderator, simple. Nga, Una man ang compilation. Ang akong pangutana, good Old Testament. Ni abot, magut siyang Jerome. kana manggo si Jerome, dito naman sa uh, later. Ang akong pangutana, Mr. Moderator, nagpunting ni sa Septuagint, Mabitaw nga, Old Testament, atong isgutan. So, akong pangutana, balikon. Kaya di man ka magpa-object. Akong balikong pangutana, Sir, uh, I amin, mean, Padre Darwin. Ingon ang moderator, ang pag-compile na una, kaysa translation. So, ang akong pangutana, good nga, nabitinta, Pwede bang pwede bang i-translate ang wa, pa na compile ng Old Testament? Pwede o dili? Ah, uh, unang-una, objection Mr. Bruitor. Nag-focus siya sa uh, Old Testament lang. Alam ko naman ang sagot niyan. Pero hindi yan topic eh, Old and New Testament compilation, not the compilation of the Old Testament. Ano? Is it Ang objection? topic natin, objection. balik tayo sa topic, Mr. Moderator. Objection yun, Mr. Moderator. Patunayan. Uh, bago, objection tapos yon? okay. <coughs> e <diction> yon <coughs> yon? Objection sabot? muna ako. Oh. objection yun. The, objection sabot, Ruling. Objection. The question is, is it possible to translate without having compiled the books? Yes. Posible ba, nga matranslate ang maong balaang kasulatan nga wala pa kinima compile? So, you may answer yes or no. No, Yun. and justify the answer. Nag-objection ako, Mr. Moderator. Ang topic natin, balik tayo sa topic para hindi tayo maligaw. Ang topic natin, patunayan ko na Iglesia Katolika ang nag sa buong Biblia. Okay. He How, is referring to, to okay. the Old Testament. Hindi ko naman pinatunayan na ang nagkumpal sa Old Testament ang Iglesia Katolika. Correct. Ano ang counter, kaulugan dito? Counter objection. Uh, uh, okay, okay, okay. mo na ako, Mr. Moderator. Okay. Dito, the Bible, the sacred scriptures of the Hebrews, Old Testament, and Christian combined into one book. It is called the Bible. So, ang pinatunayan ko dito, Mr. Moderator, before you give ruling, pinatunayan na rin ko ang nagkumpal sa buong Biblia. Hindi ko pinatunayan ang nag sa Old Testament ang Roman Catholic Church. Salam. Roll pa ko. Okay, naka o counter <coughs> pa ko. The before. Okay, see. Take note in the ruling for a debate. Both parties donate the main issue of the debate. O do sub issues. So the main Please listen. There can be no solution if we will never respect and listen. Amen, amen. amen. The main issue of the debate, pamatudan ngangsimbahan simbahan katoliko o Roman Catholic Church maoy nagcompile sa tibuok Biblia. The verb, verb, verb. Ang action word, which is the main subject of the debate, is compilation. Compilation. Now, ang pangutana sa pika side is translation. Ang main issue is compilation, not translation. If you want for a debate on translation, you can set another debate on translation of the Bible. So, para masabuag o masabtan sa tanan, you may have, pwede ka magmuset sa part 2 issue on translation. And for this purpose, nini karon focus lamang sa tema on subject matter. The verb is compilation and reserve for your uh, rebuttal if you have something to rebut. Okay, so proceed on the issue of compilation. All right. So the next question ta. Ang ako manggung na, pwede ba i-compile? Ah, pwede ba i-translate before sa compile? Na i-compile, oy. Pero mo, sugot ta. Ah. Di, premise ni. Ah, premise. Oh, premise ni siya. Kay ingon man ka nga, di ba ang tema, pamatudan lagi ni mo. Nga kamo lagi ga-compile sa buong, buong. Proceed di, with di the question. Niya. Reserve side comments on rebuttal. I have two minutes battle. to premise, Proceed. Mr. Moderator pamatud ani mo nga kamoy ga sa buong Biblia. And I said ganina ingon ko, patawag ba nimog Biblia ang New Testament lang, dili kay part. So upil gyud ang new ang old. Mangutan nako ku karon. Kung ang old ba, kamo bay ga compile? Yes or no? Ah, uh, no. Oh Ang topic na to. Oh, ang topic na to. Murag uh, pabor na kunuhay, no? <laughs> Ang topic na to, balik tayo sa topic na pinipirmahan mo. Hindi mo biminamasa ng buo yung topic natin. Hindi ko sinasabi na kami ang nag-compile sa Old Testament because it is existing books. Anong kaulugan ng compilation? Gathers the existing books. The one who gathers. Ano ba yung compilation? That which is compiled as a book made up of material gathered from other books. Kaya nga, dinidefine ko muna ang term compilation para meron tayong common understanding. Hindi yung translation. Pupunta na siya sa translation. At yung Bible is consists in the Old and New Testament. Basahin natin ang tema natin, buong Biblia. So yung ina-highlight mo is part of the Bible, not whole Bible. Okay. Ang akong pangutana nga kamo bay ga compile sa Old Testament ingon siya, no. Sa ato pa, ang imong tema nga tibuok Biblia dapat di ay ang imong i compile New Testament lang. Tama, mali. So una, balik ko na po na ang term compile. What is the theme, compile? gathering existing books. No? Yun ang kahulugan ng compile. Oh. Ato nga ang existing books. No? Yun, mo ang kahulugan sa compilation. Iyang gigather ang existing book. Pastorian, unawain mo maigi ang term compilation. Okay. Yes. Alright. Sa klaro lagi kayo nga kasabot ko. Nakasabot ko nga time na. Okay. Thank you so much for the 15 minutes interpellation. This time